umaga sa inyo. Magluluto tayo ngayon ng sinaing na tulingan. Ang ingredients ng mga parts: luya, yung tuyo na kamyas, at saka asin ng mga parts. Sisimulan na natin mga parts. Kamyas, hugasan muna natin to kasi binibilat ko may mga alikabok to mga parts. Kailangan hugasan natin ito. Mga parts, ilalagay na natin yung kamyas sa ilalim yan. Lagay na natin yung isda mga parts. Ito yung binili ko sa nabutas na isang banyera kasi may order sa pagkain ng negosyo ng anak ko. Ito pa natitira. Lagyan natin ng asin. Alam mo, tubig lang to parts ang ilalagay ko. Tubig lang. Pantay. Tapos ang pagluluto nito, dahan-dahan mamaya yung apoy nito. Maraming tubig yung mga parts. Yan mga parts, ganyan karami, pantay lang yung tubig. Mas masarap to kung iluto ko sa uling, sa kalandi uling. Pero dahil umuulan, mahirap mag-ano dito sa lugar ko. Mga parts, tikman natin. 2 oras kalahati na to. Grabe yung pagkaasim niya, yung tamang-tama lang. Yung mga parts, yung pagkaasim niya. Ito ang gusto ng mga anak ko, yung ganito yung may sabaw, yung sabaw niya, ulam na parts. Lagyan natin ng parts, ng sili. Siguro na to, mga kalating oras na lang mga parts. Mas maganda yung medyo may sabaw pa. Ayos na ayos yung pagkaasin niya parts. Ibang klase talaga yung kamyas na tuyo. Yung sariwa na kamyas, okay rin parts. Pero mas maganda yung na tuyo talaga. Ito karamihan talaga yung mga kababayan natin na mga Batanggenyo, paborit talaga nila yung mga parts. Yung pampaasim na kamyas na tuyo. Ito kalating oras na lang, medyo mabawas ng konti yung sabaw. Okay na. Masarap kasi yung lasa ng sabaw talaga mga parts. Sarap ng amin ng sili. Kalating oras. Sarap. Mga parts, ilapas kita. Pananghalian na tayo mga parts.
Ito na yung niluto ko na sinaing mga parts na tulingan. Yung ano ng kamyas. Yan parts oh. Grabe ito. Sa tikim ko pa lang ito na yung kamyas parts oh. Kinakain pa rin yan. Ito yung ulo. May paborit. Saka yung sabaw niya oh. May parts. Sabaw. Post natin itong napakasarap yung nito, yung timplada, yung asim talaga ng ano ng kamyas na tuyo. Iba talaga mga parts. Yan oh. Yan. Tikman natin. Grabe parts. Tamang-tama lang talaga yung pagka-asim. Ito. Tikman natin. Parts oh. Grabe, mapal. Alam mo ito, kahit ilang araw yan, kahit hindi mo ilagay sa rep, isang linggo hindi masisira. Parang suka na rin ito part eh. Grabe ka sarap part. Mga rin itong kamyas mga paro. Grabe sa sarapan. Namimiss ko talaga. Iba kasi talaga yung ano, wala kasi mabili dito para sa Manila. Itong kamyas na tuyo. Sa mga parente. Doon lang talaga sa Batangas, mga pa. Ito yung ano niya, oh. Bihod yung laman loob ko pa, no? Ng tulingan, no? Yan, no? Grabe. Super sarap talaga pa. Tama-tama lang talaga. Hindi pwede kasi maalat dito. Yung mga kababayan natin na mga Batanggenyo, sinasawsaw pa nila sa patis to. May patis pa. Pero sa akin, tama na. Pampalakas na ng kanin. Nagda-diet din kasi ako eh. Yan. May ano pa to eh. Yan oh. Yung ano to eh. Yung puso. Yung puso ng tulingan parts oh. Grabe. Sinama ko. Tamang-tama lang yung laman niya. Hindi nadurog. Kasi dandahan yung apoy. Nanuot talaga yung lasa pa. Mukhang papak-papakin ko na lang itong ulo niya. Dito ang lasa kasi ng isda sa ulo. Grabe. Grabe part. Pumasok talaga. Walang ano talaga. Yung iba nito sa Batangas, kalating araw talaga part sa uling luto nila. Pati itong mga tinik na to, parang sardinas na. Lumalambot talaga to. Yan ang sinaing talaga ng Batangas. Ayos na. Isa lang. Isang ano lang yung kanin ko kasi mga senior tayo. Ingat tayo sa daming kanin kasi nandyan yung sugar sa kanin. Kaya hinahinay tayo sa kanin mga pals. Pagka senior, monthly, yearly ako nagpapacheck up sa sugar ko. Awa ng Diyos. Wala pa. Mga parts oh. Ito yung dessert ko parts. Galing rin ng Batangas to. Yan oh. Binili ko sa palengke to ng Batangas sa Anilao. Suwa. Ito pumilo to parts ng Batangas. Sabi galing daw yung
yung seeds nito, yung variety nito galing sa Davao. Yan oh, pulang-pula oh. Talagang ano naman talaga. Kasi ang ganda rin ng lupa doon sa ano. Doon sa Anilao. May mga tanim silang mga lansones, rambutan, yung chiko. Naku, napakarami doon. Daming prutas doon na mga tanim. Kaya, yan, itong the best na maganda rin sa katawan. Pumilo ng Davao. Pero, sa Anilao, Batangas o mga parts galing. Sarap. Tamis. Parang Davao din. Mga parts, shout out pala sa mga kapatid ko sa Pandan, sila Nunok Pano, si Putuni, sila Gini, papayaw ko kay Toy, kay ng ID pala, Pipiang ko, yun sa San Jose, kay Paul Pipiang ko, kay Marlon Pardo, Pulutan ko kay India, kay Master, kay Andong Atlandi, kay Matias at kay Davi, mga part. Sa Patboy, sa kumpare ko, kay Boy, sa kay Bong. Mga part, hanggang dito na lang, ingat lang kayo lagi. And God bless.